Hey guys, so we have reached Baguio City. And we're here at our Airbnb, and let me show you our Airbnb. River is there. So just a quick tour ng aming Airbnb, and we'll start here sa aming master's bedroom. So ito ang itsura niya. Meron siyang dalawang malaking bed place. Ito ang aming kwarto. Meron siyang ano dito, cabinet, walk-in cabinet. Then meron din siya kwarto, CR. Meron siyang bathtub, basics. Ayos naman siya. Yun yung mga gamit namin. Ito ang sala. Malaki yung space niya. Dito kami sa Queendom Towers. So, ayan. And then, meron din library area, dining area, kitchen. Napakarami lang freezer. I think they're selling the kimchi, no? Parang binibenta nila yung kimchi. Double door ref, kusina, mga gamit, stove, microwave, heater, rice cooker, sink. Andito ang kanila mga plato, ka-display. And meron pang isang kwarto. Dito sa isang kwarto, ito naman ang itsura niya. Ayan. Okay din siya. And then, meron din silang CR sa labas. Ayan. Ito yung itsura. So, dalawang CR, dalawang kwarto. Okay, this one is a shower naman. Bongga. And ito ang view ng kanyang sala. Si Baby River. Ready na para magala. Ayan. Tapos meron din silang laundry area dito. So, labas ng pwedeng sampayan. Hi, adorable! Hi, Mr. Adorable! Hello! How's Baguio? How's your Baguio experience? Baby! Kaya na ba makipaglaro yan? A little baby yan. Anong kinakain mo? Yung kamay mo? Kinakain mo yung kamay mo? Ay, sus, gusto yung camera ni mama yan. Ang cute-cute naman ng chicks niya, no? Chicks yun, no? Chicks yun, no? Ang gigil si mama, oh. Oh, shush. Such a chill baby. Just like chill dada. Oh, mana kay dada. Hey guys! Dito na kami sa ukay-ukayan! Ukay-ukay na! Ito pala naman 27 per month. Ayan. Okay na tayo. Okay na. Oh guys, so ito. Ay, hindi na lang. Ito. Ginawa ko yung 1,000 peso ukay-ukay challenge dito sa Baguio. And ito ang mga nahanap ko. So this dress from Massimo Dutti. Maganda siyang dress na parang sakto sa order na. I also bought this shorts na may garter siya. Tapos may bulsa siya. I just think that it's so cute. Tapos sa mga tops, ito ang mga nabili ko. Ito 140 yung isa. So nakabili ako ng 5 tops na magaganda. Ito rin. Tapos, ito, gusto ko siya parang formal. Tapos, ito, ayan.
Ito, last. So, pang office din siya. So, total, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 items. 7 items lahat ang nabili ko. At pumayag si Kuya na silang lahat is 1,000 pesos only. 1,000 pesos. Nagbabayad na ako. Actually, dapat 1 month. Pumayag siya. Weird! So, ayun.